Guys, mamama kami ng maglalambat kami ng mga isda mga hunter. Nag-trap na si Canter Kevin, Canter Francis, Canter Arnold, tsaka si Canter Fox mga hunter. Ayun sila, yung dalawa. Okay. Pupunta na ang Balangay. Oh, magtatrap ng maglalagay ng lambat si Canter Kevin at Canter Francis sa gitna mga Canter. Kalyada. Yo. Yo. Canter kulot yun oh. Tas? Ay, napag na yun. Tas? Ha? Ayo, uray. Talakit. Naka-brief na! Naka-brief na guys! I-post ko na jay! Ha? Post ko na jay! Pantakan nyo! Kuya ulat ka. Pantakan nyo! Si Canter Fox, si Canter Arnold. Expose ka ba? Kakatrap pa lang eh. May nakuha na. Yo yo yo. Itoy. Hoy, kapitan! Oh! Bigat na to, boy. Yo! Hui! Yun! Kapay good! Wala na yun nyo. Hindi natin na video tong nakuha kanina. Natutulog ako. Ito, tignan nyo. Ay, may pala. Okay, guys. Kabig ko na. Ha? Lalo kita kumuso. Oras check sa biga. Papa. Ay, uy. Oh, Yo, nakaisa ngayong gabi. Bukas pa sana kami magpapantaw mga Canter. Kaso nakaisa na. Kakatrap pa lang yan. Regregat ito ngayon na isa. So? Dito na. Tirahan ka pinatan o di talatan la. Oo. Ipit ka tumo. Eh? Ayun! Yoy! Copy good. One down. Yo! Oy, talaga. Sup guys? Ayan, naghihintay kami ngayon kina Canter Francis tsaka si Canter Kevin. Wala kami ni Canter Kulot. Nagpapandaw sila doon sa gitna ng dagat gitna ng dagat. Doon sa may dagat. Medyo gabi na kasi tsaka wala kaming ilaw na malakas. Cellphone lang. Cellphone ni Kulot. Basag pa. Oh. Ayan, nag-bonfire na din kami. Naghihintay kami ng ulam. Ayan o. Pag-iihawan. Na? Ama na. Yo mga Canter. Daming huli guys. Oh, hoy dariway pa nga talaga. Dagkro ko raw. Taray. Yung mau. Dadang. 1, 2, 3. Oy. 1, 2, 3. Si Sarte. Ayun pa doon oh. Tikal daw. Oh. Kulot. Ikakauna mo dito mo na. Kamang kita pag ginante kulot. Naikuha nyo di ko. Kamang kita rin basta ka. Kulot
dawan siya karpo. Sariway guys, crabs. Only crabs. Susar na eh. Lawan. Atasol pa mo. Tipitan na ka. Ay! Sakit. Wala na siya pagkukulo. Victor, ang tatay dilikod. Tata. Victor. Tira tayo itong tira tayo. Lapu-lapu. Kurapu guys. Lapu. Mga Lapu-lapu. hunter, lapu-lapu. Yan o. Oy. Lapu-lapu. Ayun o, tarakito. Hunter Kevin. Hoy. Guys, talakito. Taringata pala dito eh. Da plan mangi aquarium ya. Oy. Teka, hunter kulot ng titingin ng lalagyanan. Wala nang lalagyanan mga hunter. Da. Nagkitok na naman. Ay ha. Ading-ading na. Oy. Ito kurapo na naman. Lapu-lapu na naman. Hunter. Liman sama. Kinyami ko lutan. Ang bilib mo kinyami. Kinya. Mangisa hanggang kung nagtipagsigangan. Tanong siya ng tumira na sigurado. Automatic. Nakabaw. Kanya lapit tik. Ang ikan dito yan eh. Nih, garado pa yun. Kapagari na naras. Tuatan, mariatan. Tagayam ni pagkargaan ni. Dito ni. Ay ta. Tunggal to. Ay. Dami apa lagi kayo? Betul dapat. Kurapo. Nilalagay niya na ikulot sa lalagyan mga hunter. Oh, isda lamang. The fish. Pura po. Ito. Kamukha ni Victor. Nariway. Namdaman pa lang magpapuan na. Ipagsang alay nyo pa eh. Bagsang. Bagsang mo. Wala. Ako mas na malo. Ako pati adayo. May panat adayo. Bigyan mo na nakarga niya. Nakakita mo. Dami. Panay ano, talakitok tsaka pula-pula mga hunter. Ayun o. May 3 to 1 na naman mga hunter. Dariway. Crabs sea. Talo mo kaya mga pipo? Ang ko nakita din eh. Kamu nagbitin din ah. Oo. Pating natanton-ton ko yun. Pataw niya. Matang iwang. Pangkat ng talika. Katang-matang ko. Ay, wow, di nga. Hindi, di gusto bye-bye. Kapag gapon dahil ito. Kapag katikan, sabay ba yan? Bubot taon sa... Ne! Only crabs guys. Woohoo! Tuloy na dagiti di pa nagpantitan ni bye-bye. Tuloy na. Ay di pa nagpatitan eh. Tuloy na. Talaga lang. Nakalatan din yan. Libag ka na dito. Okay. Gibi mo. Hindi ka nga tama pa Manila. Start ko. Ano kung magpagawa? Uy. Palapal kayo ito, jupay-pain na eh. Tama na lang yung Daan na ka daw.
tayo? Ano yung taldo na ato yan? Doatan. Patingin tulo. Ten. Patingin Brad, patingin. Nasa mo yung bati to sa bilang ng tama. Tutak ko lang yan eh. Apa dito ka jing kuana? Alam ba yung message yan eh? Alam mo nakasabot. Alam pa dyan nakasupot ah. Dyan nakasupot. Oh, malaki. Ikuha ng talang tangin na ko. Nakakapanta mo. Lalaki mga lodi. Kamlakitan kung ano dito. Dano pa yung pangapagay? Pagi? Pagay aja nih. Uy, magagawa. Aji Maisan. Api pag kita mo to supo. Aji Maisan. Tali. Ayun. Saan? Oh, yun. Dumakander, tatlong pasga. Oo. Yan ang nakuha ng lambat namin ngayon. Ay! Ngayon nagpapandaw pa lang sila. Ito. Check ko ni Brian. Alamatan ako no. Napakasyitan. Di ka pala palakasan JC Gay mo Rapi, awan na ala na. Lodi. Rapi. Di ka pala palakasan JC Gay mo, awan na ala na. Awan na bakkatanay sige na. Dahil nalasigay mo. Aji nala na ano sa aksop pa gidin na son. Tell natin nung nagpapandaw mga kander. Meron pa doon. Taldag. Yan Brad. Taldag. Wala taldo ko na. Kanal Taldag. 350 ba? 350. 350. Taldag. Ganun ito doon ito. Hindi pa mo 3. Tek. Yung, ako mga kanter. Panay ta. Ha? Ang video. Ganim. Puta mo. Amare takil kita man. Malagay yo tapos kapigod. Alam ni tinggi i-review ano, alam ni Pagi. Oh, yo. Lalaki swerte na naman mga kanter. Eh pare. No. Narno na. Alam mo na karton. Takil aja ya. Ha? Das lah baca na. Na? Adang sila ko na. Ha? Makander. Ano mo na yun? Pandap eh.